Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman natin gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay request ni Isaiah Mae Agulay. So sana na-pronounce ko ng tama ang iyong name. Isaiah Mae Agulay na Green Dibu Invitation or pang 18th birthday. Sana magustuhan mo ito dahil sobrang nagustuhan ko itong ginawa kong ito. And sobrang dali lang nito as in. Magsa-search ka lang sa Google search bar ng tropical green na background. And ayun, madami ka ng pagpipilian na mga green background. So, sobrang dali lang ito. So, sana magustuhan mo ito dahil I really love how I did it. Wow! English! So, sana magustuhan mo ito. And sa mga naghahanap dyan, ito na, sobrang ganda at sobrang dali lang. So, start na natin using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayong color green na debut invitation na request ni Isaiah Mae Agulay. So, sana nagustuhan mo ito. And sa mga naghahanap din dyan ng ganitong motif or ganitong theme, sana nagustuhan mo ito. Sobrang dali lang nitong gawin, as in. Mag-search lang kayo sa may Google search bar ng green or tropical green background. So, sobrang dali lang gawin ito. So, sana masundan nyo na. And, ayun, umpisahan nyo na using Microsoft Word. So, kung may mga suggestion pa kayo or request pa kayo, pwede kayo mag-email sa akin or mag-comment kayo dyan sa baba and gagawa natin yan ng tutorial. So, see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!